Honorable Francisco Isko Domagoso Moreno at ilan po sa ating mga imbitahang panauhin na kumakatawan sa opisina ng ating butihing gobernador, Attorney Corina C. Cuevas, ang kumakatawan sa opisina ng ating butihing Congressman Christopher Devenesh, Attorney Gerald Tabadero, kasama rin po ang butihing may bahay ng ating Mayor, Dr. Twiggy Rosario. Kabalikat, handa na po ba kayo? Alam nyo, dapat ihanda nyo na po ang inyong mga cellphone sapagkat ito po ang kauna-unahang gabi sa mga susunod pang gabi. Ngunit napaka-espesyal po ang gabi nito. Once in a lifetime and another first na mangyayari po dito sa ating bayan. Sa halos 3 taong pagpapadapa ng pandemya sa atin, nasaksihan natin at tayo mismo ay naging parte sa masigasig na pagsisikhay tungo sa pagbangon at tungo sa normalidad. Hindi ba parang umikot sa isang hugis bilog na araw-araw ang ating nakalipas na 2 taon? Pinuno ng samot-saring kwento, mga kwentong pandemyang tumuklas sa ating mga kahinaan, maging ng ating mga kakayahan. Kabalikat, hayaan ninyong pagsamasamahin natin ang mga naipong kwentong ito sa loob ng hugis bilog na ito at pagpatungin natin upang makabuo ng isang strukturang magpapaalala sa tuwinga sa atin na ang mga kwentong ito at ang mga bilog na ito ang nagpatatag sa atin. Sa hudyat po ng ating sama-samang pagbilang, paiilawan natin ang mga kwentong ito ng ating mapagmasdan na ang dulo at tuktok ng mga kwentong ito ay ang walang iba kundi ang sagisag ng ating pagmamahal at pagpapahalaga sa buhay. Maligayang Paskon!
Maligayang Paskon, Bayan ng Manawag! Sabay-sabay po tayong bumilang. In 10, 9, 8, 7, Sorry. ito po ang kauna-unahang light show dito po sa Bayan ng Manawag. Francisco Isko Tumagoso Moreno. Naimbag na gabi kada kayo ang tama ba? Naimbag na gabi. Magandang gabi sa inyong lahat. Hi! Hello! Joyce. Well, masaya po ako. Una, maraming salamat sa inyo. Maraming salamat sa ating mayor, si Mayor Wing. Ako'y inimbitahan at maging bahagi ng programa niyo ngayong gabi na nagpapaalala na talagang ang buhay ay may pag-asa. Ngayong gabi na to, itong okasyon na ito, ay bagay na dapat ipagpasalamat natin sa Diyos. Dala na, kung maalala ninyo, nabanggit kanina ni Mayor Ming, board member pa siya noon, nagka-problema ang Pangasinan sa bagyong Piping. Humigit kumulang isang dekada na ang nakararaan. Kami ni board member Ming noon, nagpa-concert ako sa Maynila, Vice Mayor ako noon, tapos ang bayad sa ticket, ang bayad nila para manood ng concert ng mga taga Maynila ay dilata, bigas, noodles o damit. Yun ang bagay na babayad nila sa entrance. At ilang truck-truck na gamit, pagkain, ang nadala ng mga taga Maynila dito. Nag-ikot-ikot kami noon ni So, matapos ang isang dekada, nakaraos kayo. Tapos tayong lahat naman, halos 2 taon, ang dilim-dilim ng buhay natin. Walang kasiguruhan, dulot ng makapamerwisyong virus o what you call COVID-19, talagang halos idapa tayong lahat. Pero sa pamumuno ng ating mayor, Mayor Ming, Vice Mayor Kim, mga kusihal, mga barangay, kawani ng lokal na pamahalaan ng Manawag, ang simbahan at mga institusyon, organisasyon at kayong lahat, ngayong gabi, magpapakita na naman nakaraos tayo sa awa
ng Diyos. Kaya sa inyo dyan, sa paligid-ligid, mahirap ang buhay, yung mga barangay chairman, ako, kawawa yan ng pandemya. Hirap na hirap sila. Paano iraramos yung kani-kaniyang mga pamayanan, mga opisyal ng pamahalaan. Kayo, paano iraraos ang inyong pamilya? Pero bagay, ako po, ay pinagpapasalamat ko pa rin sa Diyos. Kahit na anong hirap, ang mahalaga, buhay. Nakaligtas. Kaya habang buhay, may naman. Kaya nga, patujoy-tujoy sa lang tayo pag-isa-isa. Chill-chill lang. Sabihin, ano man hirap ng buhay, Vice Mayor Kim, talagang dapat pilit nating harapin. At sa tulong ng lahat at gabay ng Panginoon Diyos, ay di ko naman pasasama, bukas sisikat din ang araw sa bawat pamilyang Pilipino at sa bawat pamilya dito sa Manawag. So muli, maraming salamat sa inyo. At nawa, ngayong Pasko, lahat ng dadako sa kalsada nito ang simbolo ng liwanag o ng ningning. May bago kong natutunan, Mayor Ningning ng ilaw na ito ay maging simbolo ng pag-asa sa bawat isa sa inyo at sino mang bibisita dito sa ating bayan. At palawagin natin ang ating mga puso sapagkat ang Pasko ay nagpapaalala ng pagmamahalan sa bawat isa. Pagmamahal ay pinagkaloob sa atin ng Panginoong Diyos, bagay na atin ding gawin sa ating kapwa. Kaya maraming salamat. Palakpakan natin ang Provincial Government Vico, ang ating Congressman De Venecia, mga board member, mga mayors, vice mayors, councilors, mga taong bahagi ng gobyernong naglilingkod sa kapwa, at sa inyong lahat. Manalangin tayo na maging masaya at punong-puno ng pag-asa ang Pasko at Bagong Taon. Maraming salamat sa inyong lahat. Pagpalain nawa kayo ng kung may kabal. Manawag! God first. Thank you. Kabalikot, let's give our warmest one Manawag appreciation by way of extending our loudest applause to Yorme, Honorable Francisco Isko Comagosa Moreno. And as a sign of our grateful appreciation, we'd like to invite on stage, please join Yorme Isko, Mayor Ming, Vice Mayor Kim, and our gentlemen, members of the Sangguniang Bayan, as we present this token of love and appreciation to Yorme Isko Moreno. Once again, let's give our warmest one Manawag appreciation to Yorme Isko Moreno. Maraming salamat. Balbali na salamat, Yorme.
Muli, maraming salamat, Yorme.